Nindot na. May apat pa sana. Anong problema ng bebe? Ha? Hindi pa tapos ang sinok mo? Nainis ka na sa sinok mo. Oh, nakakainis ang sinok ko. Ito na lang, oh. Yan na lang sa'yo. Ayaw? Oh, ito na nga, ito na lang, oh. Niluluwa mo naman eh. Sinisino ka pa kasi. Oh, sinok. Oh, 'di ba? Sinisino ka eh. Mamaya ka na magpacifier pag tapos na sinok mo. Ano yung sinasabi mo? Anong reklamo? Ha? Anong reklamo mo? Oh, ganun talaga. May sinok ka eh. Hayaan mo muna yung sinok mo. Pag tapos na yung sinok mo, dede ka na lang ulit. Oh, eto nga. Niluluwa mo eh. Sinisino ka kasi, oh. Huwag mo na iluwa. Sinisinok talaga. Kawawang sinok. Oh, hi ka kay lola mama mo. Sabihin mo, sinisinok ka. Wala eh, may sinok eh. Oh, sinok pa more. Send natin to kay lola mama mo.